sa chairman ng mga elders kaya. At papasalamat uh, po tayo sapagkat uh, sa araw na ito tayo ay nakadalo. Amen! Sino po yung masaya na nandito ngayon? Yes, uh, isa na naman pong uh, araw na pinagpala ng Diyos sa bawat isa sa atin at isang pribileyo na ay nandito upang magsama-sama na magpuri at sumamba sa ating Panginoon. Napakabilis po ng panahon at uh, nasa ikahapat na linggo na tayo sa ating pag-aaral na kung saan sa believers spiritual authority. Na kung saan uh, lahat po na ating ginaral ay nakapagdadala sa atin ng isang malalim na ugnayan sa Diyos. Yung uh, unang linggo na ating uh, pinag-aralan ay nagkaroon uh, ho tayo ng kaalaman patungkol sa isang uh, kapangyarihan ng uh, buhay na salita ng Diyos, uh, the Word of God, at uh, ang pangadalawang linggo naman po ay yung uh, The Precious Blood of Jesus at ang kanyang pangalan na kung saan siya ay pinakamakapangyarihan din sa lahat. Kaya naman po, sa araw na to o ang umagang ito naman ay 'yung ikaapat na linggo atin pong aralin ngayon kung paano ang kapangyarihan ng uh, the beauty and the power of praise na kusaan ang kagandahan ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Kayo po ba ay uh, nasiyahan sa pagpupuri kanina? At nadamaw niyo po ba ang presensya ng Diyos? At uh, alam niyo po kapag po tayo ay nagpupuri, kailangan ay todo bigay. Dihu yung isang uh, kapag sinabing magpupuri. Kaya tayo'y nandito. Pag-akyat pa lang natin sa ating uh, uh, baay panalanginan ay daladala na natin sa ating espiritu ang isang uh, bagay na mayroong dalang tagumpay. Yung pagpupuri, pagsamba at pasasalamat sa Diyos na siyang nag-atid kung papaano ang tuwirang pagsamba sa Diyos sa espiritu at katotohanan ay ating masamba sa araw na ito. Amen. Sapagkat ang Diyos ay Espiritu, kaya buong lakas, buong buhay at buong pagkatao kailangan ay ating uh, ihandog sa ating Diyos. Upang sa ganoon, hindi masayang at ang ating uh, oras na dinala rito na kung saan uh, para ka lang na nakinig o para ka lang uh, na umawit na wala sa puso. Ang pagpupuri po sa Diyos ay isang pinakamataas na antas na inahangad sa atin nang bawat tinawag ng Diyos na ito ay makapagbibigay puri sa kalangitan para sa kanya. At siya rin ang nagpapakilos sa bawat pagkatao natin kung paano tayo magiging malalim, mabago at ito ay mayroong benepisyo sa bawat isa. Na kung saan na ikaw ay tingin mo ikaw ay kakaiba. Kaya kagabi nga na banggit ah uh, uh, kakaiba po tayo. Amen. Ay, alabisang maniwala. Ako mo yung kakaiba. Uh, alam niyo ho, kakaiba ho tayo. Kasi bakit hindi tayo kakaiba? Kasi bilang isang Kristiyano, oh, tinawag tayong parang akala nila ay kapag tayo lumulundag, kumakanta, nakatas ng kamay, umiiyak, umisang sumisigaw, nakaluhod. Akala nila tayo ay isang baliw. Tawag nila sa atin, mamumuri. Lay, alay, baliw. Asa, nasabi ko nga kagabi, sino kaya ang tunay na baliw? yung nasa kamunduhan o yung nasa Diyos. Amen? Ito, tutuhu ito, hindi katatawanan, kundi sa harapan ng Diyos makikita kung sino ang para sa Kanya talaga. Kaya, huwag kayong mahiya. At ating hungaralin ngayon ang uh, uh, ibig sabihin ng praise kung saan sa Hebrew word alal Ayan. or uh, alel. To be clear, originally or sound but usually of color. Yung uh, malinaw, kung uh, papaano po, halimbawa, uh, uh, ano ba ang uh, pagpupuri na gagawin mo sa Diyos? O kaya naman, dito sa to shine, yung uh, kailangan, ends to make a show. Ipakita mo. Yung uh, wag mong itago. Baka naman uh, kapag ikaw ay nagpupuri, lumulundag lang gano'n ng mga tao, ikaw naman, nakaganon ka pa rin. Sasabihin mo na, parang ikaw ay isang patay o parang isang uh, uh, walang uh, kakayaang lakas na dinalamong yung sarili upang purihin ang Diyos, subalit so, hindi mo maitaas ang iyong kamay, ibig sabihin ho, oh, mayroong mali. Kasi nga, kung ikaw ay nahihiya, hindi buong puso at buong espirito na sinasamba mo ang Diyos. Bakit kung misan ay uh, uh, kapag kayo ay uh, nagsusumba, Ah, uh, pag ganyan ganyan. <laughs> <laughs> Talaga nga kung pa paano yung uh, kung, kung ano ang uh, uh, kung ano ang uh, ng leader ay sumusunod. Pawis na pawis. Walang ito. Pero bakit sa Dios ay kung minsan ay hindi mo may bigay ang kalakasan mo kapatid? Ano ba ang meron ang sanlibutan kaysa Dios na ang Dios ang iyong pinanggalingan ng kalakasan kaisipan at buhay na tangan mo sa kasalukuyan. Amen! Meron pong mali. Eh, darating lang ang artista. Kung misa na uh, gigirit na kami, ay, ay, pogi na po. Kung misa na uh, yung pagkalalaki mo nawawala, ay, pogi na. <laughs> eh, bakit po, bakit po sa Diyos hindi natin maibigay kung ano ang tunay nating pagkatao sa pagpupuri Sapagkat ang isang linggo na pagtawag at pagpunta natin dito, isang selebrasyon na kung saan na may pakita mo na mahal mo ang iyong Diyos, sambain sa Espiritu at katotohanan. Amen. Kailangan po mabago ang ating kaisipan. Pagkatapos nating malaman at napag-aralan ang ating paksa ngayong umagang ito. To boast and thus to be glamorous foolish. Yan ang sinasabi. Yung parang tayo ay isang... Uh, Walang kwenta sa, kung uh, nakikita ng uh, tag na tayo ay baliw na. Yung, uh, pero para sa atin, glamorous ang ginagawa natin, todo-todo. Pero tingin nila, ay, alang kwenta yung gagawan talaga, bakyabe. So, ganun po ang uh, ibig sabihin ng kumisan. And then to rave and uh, constantly to celebrate. Yung uh, sigaw, talk widely. Sigaw na sigaw pag sinabing praise the lord, kailangan yung mga uh, agew ng uh, church na ito ay bumababa at napupunta sa ulo natin sa sigaw. Amen. Amen. Yan, ulang pa rin 'yon. Ulang pa rin 'yon, yung uh, alam niyo ho, uh, kapag ako ay nasa prison, kapag sila ay nagpupuri, yung uh, boses ng mga uh, sumasagot sa pagpupuri sa Diyos ay parang isa lang yung marubdob. 'yung kukurug harapin 'yung 'yung isang room nila 'yung talagang uh, uh, hindi mo makita na parang hindi sabay-sabay minsan uh, na lakas. Dapat ganun no tayo, huwag na nating intayin, intayin pa na tayo ay map mapunta sa bilangguan na kagaya nila upang sila ay makapagpuri ng malakas. And to praise, give thanks, cheer and extol, 'yung uh, pagpapasalamat and cheer, 'yung kagalakan nakusan. Kung kailangan kang lumundag, lumundag ka. Kung kailangan kang sumayaw, sumayaw ka. Kung kailangan na umindak ka, umindak ka, o lumuhod, o ano paman man, na iniingi ng banal na Espiritu sa iyo. Amen! Yon, ngayon pa lang, masaya na kayo. At least, naiintindihan ninyo kung ano ang pagpupuri. Yan ang pagsambat, pagpupuri. Na, and then, Hallelujah is a combination of praise, alel, and the name Yahweh. Ibig sabihin, praise like, uh, magpuri tayong kagaya ng mga udyo, yung mga Jewish. Alam nyo po ba, pag uh, mayroong uh, lulusobin na gera or uh, irerescue ang mga Israeli uh, Israelita, mayroon silang parang tamburin. May grupo yan, may team. Walang ginagawa yan kundi sumasayaw, nagpupuri sa Diyos abang mayroon silang operation na mapanganib. Kaya sila nagtatagumpay. May dalang kapangyarihan at may dalang, uh, may dalang tagumpay ang pagpupuri sa Diyos. Amen! So, tingnan nyo itong uh, bidyong ito para sa ganoon, ganaan tayo. Uh, Silang po. Kailangan po, kung tayo'y buhay, ganun ang pagpupuri natin. Amen? At ito ay nagdadala ng benepisyo sa atin. Hindi ka na kailangan na uh, magsumba, kapatid. Dito pa lang sa pagpupuri yung mga ugat mo, kung ano ang gusto mong kilos. Iyan ay uh, nawawala na. At uh, nagbabayad pa kayo sa sumba, dalhin nyo na lang yung andog ninyo sa Diyos habang kayo ay nagpupuri ng gano'n. Amen! Sige, palakpakan natin ang ating Panginoon. At dito pa lang, todo na. Woo, hallelujah. Dito po sa aklat ng Luke 1937 and 40, when he came near, dito po, uh, ano linggo ngayon? Linggo ng? Palaspas ka noara. <laughs> A triumphal entry, amen! Bibalik <laughs> <Di> na sa <laughs> Woo, hallelujah! <laughs> so, al alam niyo po, oh, dito po, uh, Baka mapalayo pa tayo. Basahin ko na. Dito po sa aklat ng Luke, mayroong isang kwento. Kwento ito. Sabi nga sa Luke 19:37 and 40 to 40, when he came near to the place that the road goes down to the Mount of Olives, the whole crowd, disciples began joyful to praise God in loud voice for all the miracles that they had seen. Blessed is the King who comes in the name of the Lord. Play peace in heaven and a glory in the highest some of the Pharisees in the crowd said to Jesus teacher rebuke your disciples i tell you he replied if they keep quiet the stone will cry out alam niyo po yung pangyayari dito ah uh, ito ho yung uh, uh, nangyari uh, this was to triumphal entry of jesus in jerusalem riding on a donkey colt doon ga uh, Araw na na napatungo ang ating Panginoon sa Jerusalem kasi ang mga Udyo noon, akala nila dahil sa hirap na dinaranas nila sa mga Romano, uh, mayroon na silang leader. Na, na, uh, kasi naranasan nila yung imala sa ating Panginoon at mga kapangyarihan na imposible ay nagiging posible sa kanya. Kaya ang inisip nila na si Kristo ang siyang magiging leader nila politically. Subalit, dito sa kasaysayang ito, sa isang kaharian kapag ang isang hari uh, ari ay sumakay doon sa istalyon o isang makisig na kabayo na matipuno, ibig sabihin kapag siya tumapat doon sa isang uh, kaharian at uh, patunguron, nagpapahiwatig siya ng gera. Ayan. Pero dito sa ating binasa, ang ginawa ng ating Panginoong Yesus, siya ay sumakay sa donkey sang donkey na bisero na kung saan aalus sumayad ang kanyang paa na kung uh, papunta doon sa Jerusalem. Ang ibig sabihin ng pagsakay ng donkey noong kapanahon ng iyon, ikaw ay nagdadala ng kapayapaan. At ikaw ay nakikapagkasundo. Kaya habang uh, lumaabang sakay ng uh, donkey ang ating Panginoong Yesus, sa pagpupuri ng mga tao at sa kanilang kagalakan sa kanilang uh, puso ang kanilang mga balabal, nagbali sila ng mga sanga at inilatag sa dinadaanan ng Panginoon na kung saan siya ay pinupuri. At alus ang lahat ng tagasunod ay sumisigaw, lumulundag at patakbo na kung saan. Ozana, Ozana in the eyes. Ozana, Ozana. Na kagaya ng ating inawit kanina na ang ibig sabihin no ng ng Ozana to save Nasya ang tagapagligtas. Kaya nga sa bawat isa sa atin, kapag tayo ay nagpupuri kinakailangan po na tayo ay bigay todo. At dito, anong sinabi ng mga pariseo? Nakita ng mga pariseo, lang sila ay sigaw na sigaw. Anong uh, at si uh, sinabiya ng uh, ang uh, ating Panginoon na paintuin mo ang iyong mga disipulo at ang iyong mga tagasunod. Dahil sila ay sumisigaw, sila ay Uh, nagpupuri. Anong sinabi doon sa uh, kauli-ulihan na kung saan na sinabi? Uh, Teacher, rebuke your disciples. I tell you, he replied, if they keep quiet, the stone will cry out. Kapag sila ay uminto sa pagpupuri at pagsamba, ang mga bato ang magpupuri sa akin, ang sabi ng Panginoon. Amen. So kapag hindi po tayo nagpuri, baka yung mga, yung mga pako at saka mga tabla dyan ang magpupuri sa Panginoon at tayo ay uh, iulog niya sa ilalim. At dito, ang mga bato na sinasabi ay baka lumindol kapag hindi tayo nagpuri. Bakit? Kapag nagpuri ang mga bato, sila ay maglulundagan anong mangyayari sa ilalim. Hindi huli lindol? Lilindol. Pagkatapos sasabihin, Hey Lord, Lord, doon mo palang naaalala ang Panginoon mo. Kaya kapatid, ang pagpupuri ngayon ay isang bagay na iningi ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin na ito ang ating tungkulin na ipagkalob sa Kanya. The beauty and the power of praise. Amen! Kailangan po na ito ay hating isa ulo at ating ilagay sa ating puso bilang isang kristyano, ito ay kaugalian na habang tayo ay nabubuhay. Sa so Psalm 66 verse 4, All the earth bows down to you, they sing praise to you, they sing the praises of your name. Sino ang pupurihin? Pupurihin nila ang ating Panginoong Yesus. There are many verses in the Old Testament about creation. worshiping and praising God, we also find verses in the last book of the Bible about the whole creation praising Jesus, dito sa Revelations chapter 5 verse 13, Then I heard every creature in heaven, and on earth, and under the earth, and on the sea, and all this is in them, saying, To him who sits on the throne, and to the Lamb, be praise and honor, and glory, and power, forever and ever. Amen! Pati amen na kailangan malakas. Uulitin natin. Amen! Amen. Yon, Parang uh, yung nasa sielda na yan. Tama, tama. Hallelujah! At dito po, kailangan na ipakita natin lahat ang sabi, lahat ng nilika. Maging sa ilalim ng dagat o kalaliman man, ito ay sasambat pupuri sa ating Diyos. Bakit hindi natin pwedeng ito do ang ating pagpupuri sa Diyos? Samantalang yung mga ibang concert nga dyan, na uh, kagabi may pinag-uusapan kaming concert na uh, uh, sweep up dog lahat. <laughs> yung mag-concert -co na sabi nga ni Pastor, uh, sabi ni Pastor Manny, ang mahal naman ng sweep up dog na ticket na yan. Sabi niya. Yung, uh, yung Taylor na kung saan sila ay magko-concert, -co alam niyo ba kung magkano ang alaga? 30,000. Yung pinakamababaraw, pinaka uh, uh, almost 5. Manan, ma, aparte pa yung uh, uh, aawakan niyang pailaw-ilaw, aparte pa yung damit na kung saan na uh, gusto niya, ka, kamukha ang kulay ng damit, aparte pa yung nilalagay sa ulo, hindi lang 30. Uubos siya ng 50,000 bago siya makapanood ng concert. But dito, pero dito, hindi concert o ito, kundi ito ay nagdadala sa atin ng kapangyarihan upang tayo ay matuto upang mabigyan natin ng kalwalatian ng ating Diyos. Pati ito ho, ang nice ng Diyos sa bawat kanyang anak na ibay na natin ang ating kaisipan. wag tayong mahiya. Talagang wala naman tayong iya kapag si Jesus ang tumawag sa atin. Amen! Kailangan wala tayong iya. Kasi ang pag-uusapan dito kung papaano mo mabigyan ng kapuriyan ang ating Panginoon. And Psalms 33 verse 1, It's time to sing and shout for joy. Kailangan na Uh, mayroon tayong kagalakan sa ating puso. Go ahead. All you redeem ones, do it. Praise Him with all you have to praise look lovely on the lips of God's lovers. You are the God's lover. Amen? Amen. Therefore, kailangan po tayong makapagbigay kapuriyan sa ating Panginoon. Shout and joy. Amen? Amen. Eh, baling nang usanda nakatangang Gary Valenciano. At, ah, uh, Uh, nakikita niyo parang energetic na walang tin. Meron din tayong uh, uh, local uh, uh, gari uh, dito sa ating mga worshipers sino? Yung magandang uh, uh, lalaki na pogi kanina at si uh, uh, brother AJ sa sa elder natin. Tingnan niyo hindi nawawala noon ng energy. Yan mga energy ang energizing yan ay ang Diyos ang nagbibigay sa kanya. Kailangan no, matularan natin ng ganitong mga ginagawa sa pagpupuri at pagsamba hindi nakakaya sa lahat ng uh, sa lahat po ng nangungopya ito ang kopyain natin o tularan natin yung ganitong pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon praise from the people of god is a lifting is a fitting things to do as we look uh, regently and beautiful we do it uh, from uh, praise to be Uh, Jesus is our Lord and Savior in our life. Kailangan po masamba natin siya sa Espiritu at Katotohanan na siya ang taga natin. At tandahan nun natin hindi nasasayang ang pagpupuri natin. Amen. Yes. Guumpisa sa paulang po ako at uh, ano pa lang yun, introduction pa lang. Alam niyo po ba na ang ating uh, point ngayon ay nine. Aro? Pastor Jun, matatapos po ba tayo nine? Uh, Iyan po yung point natin ngayon. Anyway, mabilis lang ho ito. Sabi nga dito sa ating uh, paksa, pa paano na uh, Number one, praising God is both beautiful and powerful because praise bring us to God's presence. Amen. Yung uh, sinong nakadama ng presensya ng Diyos kanina? Amen. You know, ay dinadala ng pagpupuri at pagsamba sa Diyos. Psalms 22 verse 3. But you are holy you will inhabit the praises of Israel. Sabi nga ng ating Panginoon uh, dito na iniintay niya sa bawat Israelita noong panahong yon at siya ay pinutungan ng karangalan sa pagpupuri, sa pagsamba sa Kanya. And Psalms 22 verse 3, Yet I know that you are most holy, it's indisputable, you are God and throne surrounded with songs, living among the shouts of praise of your princely people na tayo na kung saan na dapat may dala-dala tayong pagpupuri. Ano man ang ginagawa mo, saan ka man lugar o saan man ang, uh, ang uh, iyong destinasyon kinakailangan ikaw ay bigay todong pagpupuri pa rin sa ating Panginoon sapagkat kasama mo ang kanyang presensya. Amen. Subukan ninyo nga uh, hindi mo kasama ang presensya ng Diyos. Bugnutin ka. Uh, wala ka sa mood. Uh, kung minsan, ano lang ang narinig mo dahil wala ka sa presensya ng Diyos sa Pero kung nasa sa ang presensya ng Diyos, ano mo ang sabihin nila sa uh, kahit na sabi nila na ganoon uh, gano'n ang uh, iyong gupit o ano, ano pa kahit uh, uh, Ngumingiti ka lang sapagkat kasama mo ang presensya ng Diyos, ikaw ay nagpupuri sa Kanya. Amen! Ang nakakalungkot ngayon, yung mga bata, uh, marupok sila. Mapagsabihan lang sila ng ganito, uh, Kagad na sila ay bumabagsak. Bakit? Kasi nga, hindi nila nauunawaan kung papaano ang pagpupuri at ang presensya ng Diyos na kasama nila sa pamamagitan ng banal na Espiritu na nananaan sa atin. Amen. Alam niyo po ba na ang banal na Espiritu hindi tayo iniwanan. Nasa uh, kalohoban ng ating kaibuturan ng puso natin yan. At yan ho ay imputed na sa atin sapagkat yan ay binigay na ng Panginoon. Kung gusto mo lang maging masaya, purihin mo ang Diyos at gusto mong makasama ang Kanyang presensya, isya ay iyong bigyang papuri lagi sa buhay mo, kapatid. At number two, sabi nga, Gito, praising God is both beautiful and powerful because praise brings us fullness of joy. Nagdadala ito ng kabuhan, ng kagalakan. Yung uh, uh, Kapag uh, may, uh, mayroon kang kalungkutan, subukan mo magpuri, magpatugtog ka sa yung tahanan ng praise and worship song na kung saan na ito ay i-encourage niya ang iyong sarili. Habang ikaw ay uh, uh, nalulungkot, magkakaroon ka ng buong kagalakan sa puso. Uh, kasi nawala na yung mga medley na kantaan na Tagalog. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Uh, nakakalimutan nila yon, Kasi kung ano-ano kasi ang uh, ah uh, dinidinig ng mga ibahe eh. yung uh, yung mga sawing pagibig ayan o kaya naman na uh, yung mga bagay na saan sana gusto nilang marinig sa kanilang tenga na parang uh, kung ano ang status ko nila sa buhay nila ngayon at nakaawig sa awit yun ang lagi nilang pinapakanggan kapatid palitan mo ang yung kaisipan ngayon ang lahat ng papuri nakanta sa Panginoon ang ilagay mo at lahat ng anumang kaisipan mo, yan ay malalaglag at mapapalitan ng isang kondisyon na may kagalakan ka sa puso. Pupunuin ka ng kagalakan sa pamamagitan ng pag-awit. Sabi nga sa Psalms 16 verse 11, You make known me the path of life in your presence, there is fullness of joy. At your right hand are pleasure forevermore. Dito, in your presence sa presensya ng Diyos siguradong ang buhay mo kapatid ay mapupuno ng kagalakan. Alam niyo po ba kapag kayo puno ng kagalakan ay wala kang tinatanggap na negatibo sa buhay mo. Yung kahit ano ang marinig mo wala kang takot. Kahit maraming problema na nangyayari kahit bad news pa rin 'yan, ah, parang ah, kapag ito ay inabsorb mo, lagi mong ah, nilalagay sa iyong puso na Basta't ako, alam ko, hindi ako pababayaan ni Lord sapagkat punong-puno ng kagalakan ng puso ko kay Kristo. Amen! Kaya, bagay na kung saan nakakadismaya, hindi pa rin uubra. Kapag ito, sabi nga, in your presence, there is a fullness of joy sa presensya ng Diyos. Alam na alam mo, ang isang taong wala ang presensya ng Diyos. At siya ho ay parang tinatamad, parang... Uh, Uh, yung kanyang muka ay uh, uh, isang linggo na na wala sa kondisyon at nakakulubot ang kanyang muka. Pero yung nasa presensya ng Diyos, alam nyo yung nakikita mo, yung talwal ng Diyos, ganado siya. Kaya kung misa napapagkamal yan, bakit yung mga taong ito, uh, alam ko mayroon siyang problema, pero tingin mo walang problema. Hindi nila naiintindihan. Ang mundo, hindi nila naintindihan yung ibibigay ng Diyos sa atin. Na kung saan, yung uh, uh, kagalakan sa puso na sapat na sapat na yon ay isang kapanatagan at ikaw ay nabubuhay ng payapa. Kaya kumisan, bawat makakita sa iyo, akala nila yung uh, nagkukunwari ka lang. Pero hindi nila alam, yung loob at labas, yun na yon panatag ka sapagkat punong-puno ka ng kagalakan sa puso. And praising God is both beautiful and powerful because praise bring us peace a e, peace of mind. Yung kapayapaan sa ating kaisipan. Dito ho, makikita natin kung paano na kapag ikaw ay may karandaman, may kapagsubukan o bagay na hinaarap ang kailangan mo ho rito, yung pagpupuri sa Diyos. Sambain mo siya, yung pasalamatan mo siya. Kung na aa uh, sasabihin ng iba uh, pati po problema pastor uh, sasabihin mo nga uh, welcome i uh, welcome mo kasi nga kung gahano kalaki yung problema niyan at sinabi mo sa iyong sarili mas malaki ang Diyos ko hindi ka magkakaroon ng bagabag sa puso mo amen yung uh, kung uh, sabi nga ng mga uh, naririnig uh, uh, ko kung isa, madalas ko marinig ito kung ang problema mo raw ay kabalunbon at kasing laki na ng barko pero ang hindi mo nalalaman, ang presensya at kapangyarihan ng Diyos sa iyo ay kasing laki ng dagat na ang barko ay lulutang lang. Amen. Ganon kalaki ang Diyos natin upang sa ganon magkaroon ka ng peace of mind at hindi ka mabagabag. Kaya ka nababagabag kasi nakikita mo na kung saan na kapag uh, iyan ay uh, isang torture sa iyo, tinatanggap mo. Dito, basahin nun natin kung papaano noong... Uh, Uh, si aring, aring David, hindi pa si arinon. Si David, na kung saan, dito sa 1 Samuel 16.23, And whenever tormenting spirit from God troubled soul, David would, David would play the harp. The soul, sabi niya, then soul would feel better and the tormenting spirit would go away. Gusto mong umalis yung uh, uh, nagpapahirap na sa iyo, kapatid? Agpuri ka sa Panginoon. Pasalamatan mo ang Diyos. Ako kahit nabansagan nila ako ng laging uh, uh, give thanks ang alam kong kanta, basta ako hindi ko na hindi ko iibahin pa rin yung favorite kong kantang 'yon. Yung give thanks. Kasi nga sabi nga niya, uh, kung, uh, kung, uh, kung kailan ka mahina at uh, doon ka pinalalakas ng Panginoon. Kung kailan ka walang wala ay doon ka pinapayaman ng Diyos. Amen. Kaya lagi mong uh, awitin ng yung ninanais mo na magmanifest sa buhay mo kapatid. Maraming praise praising song na dapat na magmanifesto sa buhay mo. O kaya sasabihin mong, sasabihin mong, you are the God that he let thee. Kung may karandaman ka. Amen. Matututo tayo na kung saan na ito ay ating bigkasin, ito ay ating awitin, ito ay ating papurian sapagkat ang Diyos iniintay niya yan upang makakilos ng buo buha sa buhay ng bawat isa sa atin. Eh kung ang pupurin mo ang karandaman mo, di no Diyos mo ang karandaman mo, ay Lord, kasakit na. Lord, Lord. Eh, hindi naman si Jesus ang tinatawag mo eh, abang, abang pinipisil mo yung masakit. Lord, Lord. Kaya ni Lord mo yung sakit. Pero kung ang, ang Panginoon ay puriin mo, tiyak mawawala ang anumang problema o anumang gumugulo sa isipan mo at ikaw ay magkakaroon ng kapayapaan. By praising God, you can fight against an evil spirit that is tormenting you with worries and anxieties, even depression, even oppression. Mawawala ho ang lahat ng yan. Iyan ay uh, kayang daigin ng pagpupuri sa ating Panginoon sa dito makikita mo kung paano ang uh, torment, severe, physical or mental suffering, yung paga uh, yung uh, kung paano tayo uh, tinu tinutorture. tinutorture tayo ng problema physical or uh, mental suffering na kung saan na hindi hindi mo kaya yan kung hindi ka magpupuri at magpapasalamat sa Diyos. amen. Sa gana ng ating sarili, wala tayong magawa. Sabi nga ng salita ng Diyos, apart from me, you can do nothing. Kung iwalay ka sa Diyos, hindi mo kakayanin yan, kapatid. Sigurado, ikaw ay talo. Subalit, kung lagi mong kasama ang Panginoon, nagdadala ito ng kapayapaan sa ating isipan. Amen. anuman ang kaguluhan, ano bagay na hinarap mo, ikaw ay maging kalmado. And number four, praising God is both beautiful and powerful because Praise bring us strength. Amen. Nagdadala ito ng kalakasan. Kalakasang espiritual, kalakasang pangangatawan, kalakasan sa lahat ng kabuuan ng iyong buhay, nagdadala po ng kalakasan yan, ang pagpupuri sa Diyos. Kapag ikaw ay uh, sumamba at nagpuri sa Diyos, lahat ng anumang mainang cell dyan ay lalakas. Magkakaroon ng energy kasi ma-energize sa pamamagitan ng banal na espiritu ng Panginoon. Yung pain, yung pain na nalarama mo kahit saan yung pain ay mawawala ho yan. Subalit kung ikaw ay isang Kristiyano uh, na kulelat sa pagpupuri sa Diyos at hindi mo maibigay, ah, walang kapangyarihan yan. Sigurado talo ka. Kagaya mo lang yung mga uh, Kristiyano na sambawi, samba, uwi, samba, uwi, walang mangyayari. Subalit, kapag ikaw ay isang Kristiyano, todo bigay sa pagsamba at pasasalamat at pagpuri sa Diyos. Ano man ang ginagawa ho natin kasi ay, yun ho, ay lahat ng yan ay uh, isang uh, worship. Even we are drinking or eating, hanapin, uh, umiinom ka man o kumakain, uh, ikaw pa rin ay magbibigay ng glory dapat sa Panginoon at ikaw pa rin ay nakakasamba. Iba naman yung kasi, kasi kapag naalala mo yon siguradong kakain ka na hindi masiba. Ayan. Siyempre, kung kakain ka na pag ganun-ganun, uh, yung parang wala na sa posisyon, o kumisan ay parang wala kang, wala kang uh, isang uh, bagay na pinapakita mo kung paano ka kumain, ay hindi na nakapagbibigay puri sa Panginoon nyo. Kaya kumisan, ang tubig, tubig na lang ako. <laughs> kumisan na, uh, inaalaw ng Panginoon para sa ganun, maka, maaalala mo. Lahat po ng ating ginagawa, dapat nakapaukol lang sa Diyos. Amen. Iukol natin sa Kanya. Kung hindi nakapaukol sa Diyos ang lahat ng ating ginagawa, hindi natin siya masamba sa Espiritu at katotohanan na ating laging sinasabi rito. Kaya, praise bring us strength. Dito, makita ho natin sa sinabi ni Nehemiah 8.10. Nehemiah said, Go and, go and enjoy choice food and sweet drinks, and send some to those who have nothing. Prepared this day is holy to our Lord. Do not grieve, for the joy of the Lord is your strength. Amen. May kantahoy ito, may awit ito. The joy of the Lord is my strength. Parang, parang kayo, eh. hindi nyo kalakasan ng, hindi, hindi kayo sumabay, hindi ko nakakantain. Okay. Kasi dito, sabi niya, for the joy of the Lord is your strength ang kagalakan sa Diyos ay kalakasan sa bawat mananampalataya. Ito ay nagdadala ng kalakasan. At hindi lang yon. Ano man ang kahinaan ng iyong isip at walang kakayaan na magdesisyon, papalitan ng Diyos yun sapagkat ikaw ay bibigyan niya ng espiritu ng tapang. At yung alalahanin o alinlangan ay mawawala. Kasi kung hindi mawawala ang alinlangan at takot, paano mo aarapin ang isang evil spirit kung wala kang kalakasan? Kailangan magpuri ka sa Diyos. Purihin mo ang Diyos. Lagi mong sambayin na sinasabi mo na uh, siya ang Diyos ng kataas-taasan. Siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lahat ng tuhod, luluhod, at lahat ng labi at dila ay magsasabing siya ang Panginoon at Diyos. Amen. E marinig ka pa lang ng... Uh, nang masamang espiritu noon no eh, na ano na siya eh nangangatal na eh. Ha? Sabi niya alam niya, alam niya kung sino ang kanyang Diyos. Pero kung hindi mo alam ang, ang pagpupuring ganon at hindi mo tinataas ang pangalan ng ating Panginoon Jesus, anong mangyayari sa atin? Wala ho, talunan mo tayo. Eh baka kapag uh, pina, niyo nyo ang inahalian ng Espiritu, eh, tatakot ka eh. Uh, baka may baka, baka, may duda ka pa eh. eh baka lumipat sa akin ito. Hindi eh. ko ka... Alam niyo ho, pag ganoon ang kaisipan natin, wala kang kakayaan na lakas na nanggaling sa Diyos. Kaya dito si Nehemiah ang sabi nga, the joy of the Lord is your strength. Yung tiwala, yung kagalakan, yung uh, kapayapaan at yung uh, isang puso na todo pananalig sa Kanya, isang kagalakan na nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa't isa kaya mo itong harapin, kapatid. Sabi nga, ito ay isang uh, bagay na kusan. Dito po, ang kwento ho rito, alam nyo na uh, umila, uh, uh sila, uh, dito sa Nehemiah ito, kung babasahin ninyo yung uh, konteks context dito, nagsiiyakan sila eh, nung basahin ng salita ng Diyos. Pero ang sabi na ang sabi niya, huwag kayong humiyak. Ito ang araw na ito ay isang araw na banal na pagdiriwang sa ating Panginoon. Kaya kumain tayo, nang matataba at kumain tayo ng matatamis. Ayan. At ang uh, noong panahon yun, uh, pag pinapatamis o oh, yung, uh, yung alak na sinasabi, yung katas ng ubas, pakuluin nila ng matagal yon Yon ang sinasabing sweet dito. Hindi naman yung asukal na, na kukuha ka ng kutsara, kainin mo. Hindi. Ang, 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 sweet na sinasabi rito, yung matagal na pinakulo ng katas ng ubas na naging sweet. Bala mo ko ako, jamya. Yon ang sinasabi rito. Kaya uh, sabi niya, at ibigay nyo doon sa wala lahat, ipamahagi nyo ang portion. Silang lahat ay kumain. Kaya silang lahat ay nagkaroon ng kasay, uh, sa puso at nagkaroon ng kagalakan bawat isa. Ni isa, walang hindi nagpuri sa Diyos. Amen. So, just to rejoice the Lord always. Tandahan natin kapatid. In Philippians 4.4, anong sabi? Sabi niya, for it will make you a strong and happy. Tandahan nyo Bibigyan ka ng kalakasan at bibigyan ka ng isang maligayang buhay na kung saan ikaw ay laging masaya. Masaya na kung saan ay hindi ka tatablan ng anumang anxiety sa iyong kaisipan. At sigurado ikaw ay magkakaroon ng isang matatag na pananampalataya. Amen. So, number five. Praising God is both beautiful and powerful because praise brings us freedom. Ang pagpupuri sa Diyos ay nagdadalaho ng kalayahan. Pinalalaya ka sa kalungkutan. Pinalalaya ka sa isipan na kung saan na ikaw ay bigo. Pinalalaya ka sa, sa mga isipan na kung saan na ito ay masakit. Basat kapag ikaw ay nagpupuri, nakakalimutan mo yan. At siguradong ang lahat ng abdi ay nawawala sapagkat lahat ng butas na may kakulangan, pinupunuho ng Diyos yan at ikaw ay kanyang pinalalaya. Amen. So, dito, sabi nga, in Acts 16, verse 25 and 26, hindi lang ho sa mga ganito kapalalaya'y ng Panginoon, kundi minsan literal na pinalalaya ang mga nakakulong. Alam niyo po ba na si Paul at Silas, sila ay nakulong at that time, na kung saan, sila ay uh, nilagay sa isang kulungan dahil sa ginawa ni Paul doon sa isang... Uh, bata. Uh, ni niya yung uh, uh, batang sumusunod na mayroong uh, espiritu na sinasabi na, na kaya na uh, nabwisit si Paul at sinabi niya, sa pangalan ni Yesus, umalis ka sa batang ito. Umalis. Pero nung umalis, ang mga sindikato ay hindi na kumita kaya sinunggaban si Paul at ikinulong pati si Silas. At dito sa kanilang pagkakulong makikita mo sa kwentong ito kung papaano sa kanilang pagpupuri, pagsamba at pasasalamat sa Diyos, sila ho ay pinalaya. Acts 16, verse 25 and 26. Dito sabi, about midnight, Paul and Silas were, were praying and singing him to God. Anong ginagawa nila? Nananalangin at sila ay nagpupuri. Iisipin nyo, sila ay uh, uh, yung kanilang mga paa at nakatanikala ang kanilang mga kamay, sila ay nasa loob ng kulungan. Sila ay nananalangin at nagpupuri sa Diyos. At that time, dito makita natin, and the other prisoners were listening to them. Yung mga ibang nakakulong, naririnig nila. Di malakas ang kanilang pag-awit, malakas malakas din ang kanilang manalangin at pagpupuri sa Diyos. Sapagkat sila ay nakakasiguro na ang kanilang dinadalanginan ay buhay na Diyos at nakakarinig. Amen. Kaya kung nakakarinig ang ating Diyos, bakit hindi natin siya alayan ng panalangin at pagpupuri? Kagaya ng ginawa ni Paul at ni Silas. At pagkatapos na sabi nga rito, And the other prisoners listened to them. Suddenly, there was such as a violent earthquake Violent earthquake, hindi lang ordinary earthquake ito. Violent earthquake that the foundation of the prison were shaken. At once, all the prison doors flew open and everyone's come and came loose. Isipin ninyo, na dahil sa kanilang pagpupuri, panalangin at pagsamba sa Diyos, ang lahat ng tanikala, ang lahat ng pinto ay biglang nabuksan sa yanig ng earthquake. Ibig sabihin nun, kung naka, nakapadla kami basta bumuka. At ang kanilang mga tanikala ay ilang uh, kumalas maging ang pagkaipit ng kanilang mga paa sa kaoy na kung saan na makita mo kung paano sila nakakulong naka, naka ng panahon na yon, pero sila ho ay nakalaya. Bakit sila nakalaya? Mayroong kapangyarihan ang panalangin at pagpupuri sa Diyos. Amen. Kaya kailangan no na ito ay lati, lagi nating ginagamit o lagi nating ina-apply sa buhay natin bilang isang Kristiyano. Maging ano na natin ito, maging kaugalian. Kapag naging kaugalian mo na yan, ikaw na yon. Yun ka na. Kasi kung uh, sasabihin mo nga, ay narinig ko lang kay Pastor Jun, narinig ko lang kay Pastor Mali, gawin ko. Hindi. Hindi mo magiging kaugalian, kapatid. Gawin mong kaugalian yon. Upang sa ganoon, kung anong ginagawa mo, yun ka na. At hindi, hindi magtatagumpay ang kaaway sa'yo. Kahit anumang bagay na ilagay sa'yo, tiyak ikaw ay magkakaroon ng kalayaan. Kung bisyo yan, edi lalaya ka rin sa bisyo. Kahit ano bang kasalanan na umiiral o kung saan na siya ang, na, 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 na siya ang umaawak sa'yo kapag ikaw ay nagbigay nang papuri sa Diyos tiyak lalaya ka at ikaw ay mapapawala sa iyong sitwasyon kung ano man ang kalagayan. Hindi ko po alam kung ano ang sitwasyon ninyo ngayon. Gusto ninyong lumaya sa mga utang. Ah, buti na lang yung second service walang utang. Praise the Lord, wala silang utang. Yan. Kasi yung kagabi, maraming maraming may mga maraming utang. Kaya gusto nilang lumaya. Eh ngayon, baka may naiia lang. Para sa ganun, lumaya ka sa kaiiyan. Gusto mo bang lumaya sa utang? Ayun, lumaya na yon At least, uh, hindi na nahihiya. Lalaya ka nga sa utang, kapatid. Kasi hindi ka nahiya. Uh, walang utang na loob. Eh, hindi, iba po yung walang utang na loob kaysa mga utang. Amen. At gandaan uh, po natin, palalayahin po tayo ng Panginoon kapag tayo nagba, na, uh, nakapagbigay siya ng uh, isang uh, papuri, Panalangin na kung saan na ito ay magbibigay ng kalayaan sa bawat isa sa atin. Are you battling with uh, addiction? Sabi nga in your life, yung mga anumang addict yan, yung sa Netflix or uh, sa anumang drama series or uh, yung uh, mga bagay na kung saan na uh, uh, mayroon pa rin na uh, you are slave to wrong inhabit in habit uh, in band-aids of uh, your uh, bad situation. Mayroon pa hanggang ngayon. Yes, yes, okay. Uh, sa, wag na wag mo nga uh, baliwalain yan kapatid but you can liberate yourself by praising God. Amen. Kasi totoo pastor na ganito okay. O uh, kailan po uh, paano klara? Subukan mong manalangin, magpuri sa Diyos. Ang kapangyarihan ng banal na espiritu ang siyang mararanasan mo sa buhay mo. Amen. Kaya lang hindi active ang banal na espiritu sa atin. Tamad tayo. Kulang tayo ng panaon oras na pananalangin at kung paano na tayo ay tamad na umawit sa Diyos. Alam niyo po, ang subukan niyong magwalis ako, nagwawalis kasi ako tuwing umaga ng, na, sa ilan. Habang ako'y nagwawalis, nananalangin ako at nagpupuri sa Panginoon. Pero di ko alam, namamalayan na kumisan 15 minutes lang pala natatapos. Pero kung sasabihin, hmm, naman kayo ni Aldolto, sinawa na ka. Hindi eh, ka nagpupuri nun. Pero habang ikaw ay nananalangin at ikaw ay naglilinis, di mo alam na napakaiksi ng oras at ikaw ay nakakatapos na maigi. Kasi ang isang reklamo ho ay isang laban sa Diyos. Ito nabanggit ko. Kapag uh, ikaw ay mayroong uh, sinasabing kapintasan o bagay na kung saan sa ibang tao o anuman ang nangyayari na sasabihin mo na ito ay negatibo sa'yo. Parang ibinabalik mo sa mukha ng Diyos na nagkamali ang Diyos. Eh siya'y sasabihin natin na kapag ikaw ay naglilinis ng bubong o ano paman, man, parang sasabihin mong nagkamali ang Diyos na tumubo ang alaman dito na sa tabi ng ano, kaya marumi ang aming bahay. Na. Parang ganun ang sinabi mo. Kasi nga, wala kang pasasalamat at pagpupuri sa Panginoon kaya hindi ka lumalaya sa ganoong kaisipan. Amen. Kailangan no, lahat ng ating nakikita, lahat na nalig ka, ay kailangan tayong magkaroon ng uh, appreciation na ang Diyos inayahan niyang lumagay ang mga bagay na yan at tingnan natin kung anong pakinabang para sa bawat isa sa atin. Sa ganoon, mapapuri mo ang Diyos. Kasi kapag walang pakinabang, hindi mo mapuri ang Diyos eh. Wala kang abas sa pagsisisi. Nasasabihin mong, Hah, mali ito, ba't dito pa kasi ito? Ano? Uh, kasi, kaya, alam nyo ho, sa Amerika, bawal kasi yung putol ng putol ng kahoy eh. Halimbawa, kahit na nakadikit sa ano, tinitrim ho, kaya nililinis, inaalis yung ano, ganun ang ginagawa lang. Kasi mayroon ho silang uh, pagkilala sa nature na kung saan na uh, kapag nalagay ang isang bagay, alam nila galing sa Diyos. Kaya lang, ewan ko ngayon, kasi iba na rin ang kanilang mga kaisipan. Kailangan matuto tayo upang sa ganoon tayo'y lumaya sa anumang negatibo ng ating kaisipan na siyang nag-uujok at nagdadala sa kapamakan sa bawat isa sa atin. eh ka negar. Huwag kang negatib. Kailangan mo maging positibo ka at tingnan mo kung papaano ang pakinabang na ibinigay ng Diyos sa ganoon. Ito ay nagdudulot sa iyo ng kalayaan at ikaw ay makakilos ng isang uh, uh, makapangyariang pagpupuri sa ating Panginoon at lagi mo siyang bibigyan ng parangal praising God is both beautiful and powerful because praise, praise brings us victory. Pagkatapos ng freedom, ano ho ang dadalhin niya sa'yo? Victory. Yung tagumpay. Tagumpay na kung saan, sabi nga, dito, makikita natin sa kasaysayan ng Chronicles chapter 20 verse 21 nang si Jehoshaphat ay uh, uh, tinangkang sakupin ng tatlong kaharian ng Ammonite, Moabite at uh, na kung saan na ito ay nagsanib Persia at sasakupin ng Juda. Subalit, so, ang ginawa nila dito, walang ginawa ang uh, aring Haring Jehoshaphat kundi kumusulta sa mga tao. At dito, sabi nga, dito sa 2 Chronicles 20 verse 21 and 22, After consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and praise Him for the splendor of the holiness as they went out to the head of the army, saying, Give thanks to the Lord for He is love and yours forever. Dito, pagkatapos nun, as they began to sing and praise, the Lord sent ambushes against the men, Ammon and Moab and Mount Seir, who were invading Judah, and they were defeated. Nakita ho ninyo, sila ho ay Uh, mayroong haharapin na panganib ng araw na yon na sila ay sinabihan na nagsanib persa ang mga tatlong malalaking bansang ito na kung saan ay sasakupin nila ang Juda at hindi ho natakot si Aring Jehoshaphat. Ano ang kanyang ginawa? Kumonsulta siya sa mga tao at siya naglagay ng isang worshiper sa Arapan. Kung makikita ho natin, gera ang hamon ng tatlo. Pero siya, naglagay siya ng mga hawit na mosiko. At pagkatapos ay, nung uh, nagkumpisa na silang umawit, anong nangyari? Ang tatlong pangkat na nagsanib-sanib, sila mismo ay naglaban-laban abang umaawit ang mga tao ni Jeho Sapat maging ang pagpupuri nila. Lahat ni isa, walang nabuhay at walang natira sapagkat sila ay binigyan ng tagumpay ng Diyos. Amen. Kaya kapag ikaw ay uh, may laban sa buhay, uh, maus kang uh, praise and worship ng pamilya mo. Ausan mo nalang. Halika yun, mawit tayo. Nagpasalamat tayo sa Diyos. Bota po, maus kayo, praise and worship kay church. <laughs> maus ma kayo, kay, karim pamilya kayo. Halik kayo, mawit ma tayo. At tayo ay sumamba sa Diyos. Kapag may inaarap kayo na laban. Amen. Dito nakita natin, anong nangyari? Sila o'y naglaban-laban, ni isa walang natira. Nang nagumpisa pa lang nang umaawit, ang lahat sila na mismo ay nalito at naglaban-laban abang umaawit ang buhong kaharian ni Jeho sapat. Kaya, nung una siguro, akala nila anong ginagawa nila. Oh, tingnan nyo. Sa, sa tindi nilang takot, hindi na nila alam ang kanilang gagawin. Tingnan mo, gera ang inaamon natin. Sila ay umaawit. Pero nung, nung um, ng umawit, anong sabi dito sa ating binasa? Silang lahat ay naglaban-laban at ni isa walang natira. Sapagkat ang pagpupuri sa Diyos ay nagdala ng tagumpay kay Jehoshaphat. And sabi niya, Christ is already given us victory. Tandahan nun ninyo. Even if our problems makes us feel defeated, kahit na sabihin mo na wala na, wala na, tandahan mo kapatid, wag mong alisin ang pag-asa sa iyo. Sapagkat kapag ikaw ay uh, nagsabing wala ng pag-asa, ang iyong pananampalataya ay iyong ibinaba. Huwag mong ibaba ang iyong pananampalataya. Do not allow the enemy to attack you with a condemnation by grace through faith. Fight your battle by praising God. Yung kapag kinukondi ka na ng demonyo, sasabihin niya na ikaw ay ganito, kawawa ka na. Hindi, huwag kang magpa-apekto. At ang sinungaling na accuser na 24 hours na yan, siguradong hindi uubra kapag narinig niya na ikaw ay nagpuri sa Panginoon. Amen. Hindi lang ho yun. Pagkatapos noon, makikita natin kung ano ang ibinigay ng Diyos sa kabuhan ng uh, sinasakupan ni Jehoshaphat. Sapat. Praising God is both beautiful and powerful because praise brings us blessing. Amen. Nagdadala ho ng blessing yan. Dito, binigyan ng blessing ng Panginoon. Sabi nga, So when the army of Judah arrived and looked out point in the wilderness, all they saw were dead bodies living on the ground as far as they could see. Not a single one of the enemy had escaped. Ni isa walang nakatakas. Kaya lahat sila ipatay eh. King Jehoshaphat and his men went out, gathered the plunder. Ito ho. They found vast amount of equipment, clothing, and other valuables more than they could carry. they was so much plunder that it took then three days just to collect it all. Three days. Iisipin mo, binilas sila ng Panginoon. Three days silang nag-aakot ng blessing. On the fourth day, they gathered in the valley of blessing which God is named that day because the people praised and thanks the Lord there. It is still called The Valley of Blessing today. At ang today na sinasabi nyo nito, nung kapanaunan nang nagsulat ng Chronicles. At hindi ho ngayon. Ibig sabihin, hanggang noon ng panahon na sinulat ito, ay tinawag pa rin na Valley of Blessing ang lugar na yon. Bakit? Three days. Isipin mo mag-apon. Eh yun lang namumulot ka siguro ng, alimbawa, uh, uh, hindi na blessing, pako, pa papu papu papupulotin ka ng uh, Uh, pako pa sa buong uh, isang araw, ilang kayang timba ang mapupulot mo? E eh, ito, ginto, mga garments, mga equipment, mga ano pa yung pinulot nila. Three days. Ganito, karami ang blessing na ibinigay ng Diyos sapagkat sila'y sumunod at nagpuri sa ating Panginoon. Kaya kapag uh, wala kayong benta sa inyong uh, tindahan o ano, magpuri ka. Ito, isang, isang pamamaraan kapag walang bumili, magpuri ka sa Diyos. At magpapadala ng mamimili ang Panginoon, kapatid. Hindi ka pa wawas sabagat nagpupuri ka sa Diyos. Makita natin ang ginagawa ng Panginoon. And sabi nga, praising God is both beautiful and powerful because, sabi nga, praise bring us blessing. Tandahan mo natin, the act of praising God is both powerful and beautiful because it can both defeat the enemy and brings blessing. Unang-una, ang kaaway ay yung uh, magnanakaw na kaaway na kung saan na umaagaw sa yung blessing tinalian mo na sa kapangyarihan ng Diyos. Kasi ang Panginoon kapag ikaw ay nagpupuri, yung yung uh, uh, map, map, yung mapakialam na uh, nang aagaw ng blessing mo ay siguradong gagapusin ng Panginoon 'yan. Sapagkat ayahan niya na ang blessing mo ay makarating sa iyo sa ganoon ikaw ay ma-witness mo kung gahano at kabanal at katapat ang Diyos na pinupurian mo, kapatid, sapagkat siya ay totoong Diyos. Amen! And uh, dito pa, uh, number eight, dalawa na lang po, at isa natapos natin. Praising God is both beautiful and powerful because praise bring us to self-denial. Dito, kailangan meron tayong self-denial. Yung pagpupuri sa Diyos, kailangan meron tayong self-denial. In Samuel, sabi nga sa 2 Samuel 6.20.23, dito ho, kung papahano, si David ay hindi na niya binigyang pagpapalaga ang kanyang sarili, kundi dininay na niya ang kanyang sarili sa kanyang ginawa. Dito sabi nga, When David returned home, bless his household, Michael, daughter of Saul, came out of meet him and said, How the king of Israel has distinguished himself today? Going around half naked in full of view of the slave girl, of his servant as any vulgar fellow would. David said to, the, to, to Michael, It was before the Lord would choose me rather than your father or anyone from his house when we appoint me a ruler on the Lord's people of Israel. I will celebrate before the Lord. Ang sabi ni David, I will become an even more undignified than this and I will be emulated in my own eyes. But by this, slave girls you spoke of, I will be held in honor. At alam niyo ba ang anak ni Saul na uh, sabi niya nung makita niya si David. Dito kasi may, may kwento kasi ito. Uh, si David, yung uh, Ark of Covenant, yung Kaban ng Tipan na kung na kung saan niya dadal inyon ay nagdadala ng tagumpay at pagpapala. Pero minsan araw, ito ay ipapasok niya doon sa Israel uh, Jerusalem na kung saan ang gusto ni David ay kunin niya. Subalit, sa hindi inaasaan, ay uh, mayroong nangyari. Na habang uh, nasa karton, nag, uh, ang uh, kaban ng tipan ay isinakay, Na isinakain. andun ho yung tungkod ni Aaron, yung mana, uh, at na, napapalob doon na uh, yun ho ay sumisimbolo na andon ang ando ng presensya ng Diyos. Kaya, noong uh, nangyari yon natalisod ang baka abang ito ay ila ng uh, ng kartilya. At sa pagkatalisod, ay nakaagapay si Usa at ang kanyang kapatid, ay naawakan niya yung kaban ng tipan. Subalit, so, namatay si Usa. At alam niyo ba yung, sin-research uh, uh, ko kung bakit namatay si Usa ay Walang sinasabi doon, pero ni-research ko sa ibang ano, si Usa pala ay hindi siya Levita kaya namatay. Ang abilin pala ng Diyos ang maglilingkod sa kaban ng tipan, puro Levita. Pero si Usa pala ay hindi Levita. Makik makikita niyo sa Bible, kaya siya namatay. Hindi u yung parang ang Diyos ay gumawa ng hindi uh, justice kasi sinabi na niya, ang mga ngasiwa doon ay puro Levita. Pero hindi Levita si Usa, kaya pala siya ay namatay. At doon, pagkatapos doon, natakot si David. <laughs> Sa takot ni David, pinasilong niya muna kay Ebededom na kung ang uh, kaban ng tipan, pe, uh, penilas ne. At alam niyo ba itong, uh, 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 alam niyo bang si, uh, uh, ito ay isang levita? Tatlong buwan siyang pinagpala ng Diyos. Nung mabalitaan nito ni David, nasiyaan si David. Siya o ay nagalak. At pagkatapos, kinuha niya uli yung kaban ng tipan na kung saan dadalhin niya doon. At habang dinadala, habang ilang, ilang, ilang steps lang, tatlong steps lang, nag-aayin ng baka si David sa ating Panginoon abang sila'y nagpupuri. Ganito ang kanyang ginawa. Pinuri niya ang kanyang Diyos. Kaya ang sabi niya rito, kaya siya'y sumayaw, inalis niya ang kanyang, uh, ang kanyang robe na kung saan na pagkahari at kinuha niya yung balabal na Uh, uh, ginagamit din ng mga alipin. Kaya dito nagalit si Michael na kusaan, na sinabi na para kang baliw, sabi niya. At sinabi ni David, igit pa rito gagawin ko sapagkat ito ay napapaukol sa aking Diyos. Amen! Kaya wag na kayong mahiya. Kung uh, sinasabi ng banal na Espiritu na gulangol kayo po at magpuri kayo, yes! Todo na. Amen. Upang sa ganoon tayo ay mag at uh, kailangan meron tayong self-denial. I-denyin mo na ang iyong sarili. Wala kang pakialam kay kumari mo. Wala kang pakialam sa katabi mo kung umiiyak ka at nagpupurit nakataas ng kamay. Wala ka nang iniintindi sapagkat ikaw mismo personal na pinupuri mo ang Diyos at dama mo ang kanyang presensya sapagkat ikaw ay hindi na naiya at dininay mo ang iyong sarili. Amen. At dito, makita natin, present honoring God means humbling yourself before Him. Remember, our sermon about self-denial last month. Ano yung self-denial natin? God want us to deny ourselves to save us from ourselves. Kapag dininay natin ang ating sarili, kung kailan mo nililigtas ang iyong sarili, doon siya kawawalan. So, balit kung inialay mo ang iyong sarili sa Diyos, doon ka magkakaroon at siguradong magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. So, when the spirit of self-centeredness is bothering to you, again, sabdanan mo kapatid, begin to praise and honor our Lord God. Amen! Kailangan mo, and lastly, sabi nga, praising God is both beautiful and powerful because praise bring us to full surrender. Kailangan no? full surrender o tayo dito. Ang sino mang nagpupurit sumasamba na hindi buong pusong uh, nakasurrender sa Panginoon, kanta lang yan. Walang epekto yan. Maaari kang, mag, maaari kang umawit pero wala kang nararamdaman. Maaari kang uh, sumabay pero walang impact sa'yo. So kung puli surrender ka, sigurado lahat ng binibigas mong awit, buhay at nakakarating sa tenga ng ating Panginoon. Amen. So dito sa aklat ng Hope, sabi nga sa Job 1.20 verse 22, At this Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell in the ground in the worship. And he said, Naked I came from my mother's womb, and naked I will be the pit. The Lord gave in the Lord as taken away. May the name of the Lord he praised. In all this, Job did not sin by charging God with wrong doing. Tandaan po natin, ang kwento ni Hope dito, wala pa man uh, uh tatlong minuto, lahat ay sabay-sabay na nangyaring disaster. Subalit, so, ni hindi niya sinisi ang Diyos. At ang sinabi niya sa kanyang asawa, ay uh, hindi, hindi ko pa rin pwedeng hindi puriin at sambain ang aking manlilika at ang aking Diyos. Kasi sabi ng kanyang bungang-erang asawa, itakwil mo na ang Diyos mo. Sumpain mo na upang ikaw ay mamatay. Pero si o, sabi nga, ubad akong dumating dito at ubad din akong aalis. Ang tiwala niya sa Panginoon at ang kanyang pag sa kanyang sarili ay buhay na buhay at mayroon siyang isang, isang isipan at puso na ginawa niya na siya ay sigurado sapagkat sumurrender siya sa ating Panginoon. And Job 2 verse 2, 9, 10 sabi na, his wife said to him, are you still maintaining your integrity? Coast God and die. Sabi niya. He replied, you talking like a foolish woman. Shall we accept good from God and the trouble? In all this, Job did not sin in what he said. Ikaw man ay nasa mabuting kalagayan. Ikaw man ay nasa trouble. Kapatid, sa oras lang ba ng kaginawahan doon mo pupuriin ilang Dios. Sa oras lang ba ng tagumpay? Maging sa oras ng kapigatian, kinakailangan purihin mo pa rin ang iyong Diyos. Sapagkat ang Diyos ang kikilos kung paano na Kanya anguhin doon sa iyong pagkalugmok. Kagaya ni Job. Sabi nga, praising God even in the midst of suffering, demonstrate our complete surrender to Him. Tandahan natin, the beauty and the power of praise, ang kagandahan ng pagpapuri sa Panginoon. And yes, of course, pag-review tayo. Number one, sabi nga the beauty and the power of praise. Praise bring us God's presence. Praise brings us fullness of joy. Praise brings us peace of mind, and praise brings us strength. Praise brings us freedom. Praise brings us victory, and praise brings us blessing. Praise brings us to self-denial, and lastly, praise brings us to full surrender. Kaya nga, ang nice ng Diyos sa atin, lahat ng ating napag-aralan ngayon, kung ito'y ginagawa mo kapatid, mapalad ka. Sapagat ang kagandahan ng pagpupuri sa Panginoon ay nagdadala ng kapangyarihan na ikaw ay baguhin at iangat ka sa iyong buhay. And last Psalms 103 verse 1 Praise the Lord my soul, all my inmost being, praise His holy name. Praise the Lord, my soul, and forget not all its benefits. Who forgives all your sins and ills or disease. Who redeems your life from the pit crowns you with love and compassion. Who satisfies your desires with good things so that your youth is renewed like the hegel? Tandaan mo kapatid, kapag ikaw ay nagpuri ng todo sa Panginoon, wala sa edad, wala sa katayuan na buhay kung ano paman sapagkat kagaya ka ng isang agila na napakalakas at matipuno na kung saan hindi ka mawawalan ng sigla at kalakasan ang mismong presensya ng Diyos ang magpupuno sa iyo at kailanman ay hindi ka mabibigo. Praise is an expression of our gratitude to God, goodness to us. Tandahan nun natin, ito ay ating ilabas sa ating buhay. Ipakita at ialay sa Diyos sa ganoon, anuman ang tinatamasa natin, ang pasasalamat sa kabutian ng Diyos, ang siyang ating natatamo at ang Panginoon naman ay napapangiti natin sa langit. Amen! Sana po sa umagang ito, namulat tayo sa katotohanan. Sa susunod na linggo, walang parang isang uh, ah, Uh, kaoy na nakatayo lang na gano'n, na hindi kumagalaw at in